Hi guys, so panibagong araw po, panibagong video. So for today's video po, meron po tayo ditong pancit canton mukbang. Tapos meron tayo ditong sunny side up egg. Halatang sunny side up kasi nakaside yung yellow. Tapos meron din tayo ditong peanut butter na pan. Ayan. Tara po, kain po tayo. Unang subo po para sa inyo. Tatlong pack po pala ito ng pancit canton, no?
So ayun po, hanggang dito na lang po yung mukbang natin. Sana po ay nabusog din po kayo. So ayun po, shoutout po muna tayo kay Christine Jane Ramos at saka kay Romilyn Cunanan. So ayun po, hanggang sa muli po. Bye!